Parait daw eh. Nanti ka ron eh, nakosong. Tegang paray. Nakosong mo. Nya, tagasing ka ba ay? Ngaman ibagkas. May shoot at di ka na. Ha? Partaka man ka. May kanan ka. Nyanagan na dahi malakay nga bumunog ka. Huwag taalaw mi man. Karyas. Ay na, karyas. Makan, karyas. Ikaw. Pururay makan, silingan, karyas. Alam ka ni bakit na? Bakit lakay mo ni karyas? Isina mo. Anang kumot ka. Agawon ni karyas. Til-til lang ko man. Ay, sige raw. Dato'y apo dato'y nga nagsapa na tarong makunada. Inya ti paborito yung aluto. Apo ti tarong dito'y barangay yaw. Oh, chismusa kayo ko dito. Nandabangan kayo. Inya ti paborito yung aluto ti tarong. Nakag-feedback dato'y man asawa ni Karyas. Antay, nati paboritong maluto ti tarong. Bog, napay. Intorta. Nagtortorta kayo ni Karyas. Ay nawang manong nga itlog pisagsag pauyaw. Kulay mo talo, madam. Ay, talo. Darating na nga raw, di ba ni Karyas? Madam. Ay, ada. Tarong ni Karyas. Nakanuriting ka tarong mo, Karyas. Ay, naapo kita. Baka tukak-tukak mo datang. Ngaritay. Ay, nyapit yung paborito mga luton tayo. Mga kamatin puno nga taraw. Ikuwin, madam. Madam, kunayo kang kayo mga rupa estudyante. Suling ko na malata. Yan na ganyan tayo. Ay, pinagpintas madam. Ay, nagpintas na ka na. Bibi! Wow! Ikaw pa rin ang bibi ko. Bibi ko. Kunang kalasya. Sumala din nga buwak bakal. Bibi ka raw. Bibi gandang hari. Anti Bibi. Wow, sosyal. Bibi nga talaga na gano. Baby with a bibi. B.I.B.I. B.I.B.I. Pato. Bibi tugkay. Shout out kini Bibi Tugkeg, no? Kaya na tininang mo. Tininang mo mali matugkeg. Alright, sige, pantado nato yun nga. Pwede Bibi na shout out ulit. Dito mo. Dahil ako, punadatin niya, paborito na kanon ni Lolo, maboy-boyaan na. Alam na eh, pasensyan Lolo, tatatalang. Halos ang kumawanan natin nga tugtugan apo kuma. Ani awan boses men hingkarad kad milatta. Palakpakarod kayo amin apo dita. Kaya nga palakpakawang pansina. Alright, sige. Go maestro. Mag-isip ni ko yan eh. I love Makati. Katalan nakakita tagtitiwati umot siguro dati nga lakay. Kumapal ka man ang kaon. Nakatitay-tiwati umawag. Nakitaan tano, kaya naman lang ang tiwatay. Uwin no, baka nakatudong pababa. Kita nga babakit. Ito kayo umita na eh. Mabutang kayo umag. Hinito na makita na kayo G-Live ni Hantay. Nga shout out mo kinila kay Karyas. Karyas, agdigos ka kanong. Tamangan damdama, kalunos tarong na anti damdama. Rabi eh. Anti bigay. Siga ngay pong. Oh, yeah. Talaga mo talaga nga. Purumanak ka mas nakalapang pastora. Grabe. Kasi banda ka mangikas ka sa ba? Tabugor ko binyagan, di ba mananta? Tamo magbinyag-jag ko mananta. Natayam mo gaya. Nagpintas man tabadong tatana na impol. Talaga nga mapudpudutan nila. 120. 120 lang ata. Wala. Ay, nagkatangam datangan. Jay Rosales. Wow, Rosales. Pong chow, inatisig sila mga luto taraw. Ajiman kwa Soleng. Nya dyan. Inlambong. Inlambong. Wala. Napay tayo inlambong. Lagi ka rin nukagatam. Nukagatam. Ay, pusi. Nukagutom datangan. At hindi pusi na.
Pumugsit ang iwan mo. Wala pumugsit. Kasama pumugsit kagatamag. Tugbuk na dyan. Ay, no, iklabo nga tarong sumagat-sap ni Danaw. Wey, Iso no, isubaw, pugsit ang iwan mo ka naw. Nakulay na datang nga labo nga tarong. Brown. Diyan ka nagamin nga tarong ko, light brown. Light. Siya. Siyempre, nagpudaw ko naman. Wow. Taman. Kinandaman. Agaw, maestro. Papapinta sayang ibabagi. Tay tarong abang gustuhin. Basta tarong al-alo sumay. At yaman iklasi na isang mulmo. Tay tarong ket nabita-bira. Nagimas amin doang nga bukal na. Basta tarong di pulos makauma. Nangisik winlo puraw ngayat lata. Di tarong pudno ang makapaseksi. Wow. Susiya mga talako. Wala. Pagkita ba ni Madlaw? Madlaw nga. Yung na eh, damat ni Kuwang. Bukol na tiyang ko. Kakakaan sopas ni Rabi kami nila tayo sa mga dakal dyan. Ada sobrang natigay. Ada sobrang naigay. Basta nga talaga ta lumulumog ang gamin tayo kakakwarta ako. Napay ko na yaw. Apa yung kunayo Ay nasipot dato'y October, November, September ni Rugyan mi nga tugtog-tug tinatayanan. Halos mapurpurga kami ti sopas arroz caldo, sopas arroz caldo, sopas arroz caldo. Sino ta nga dubakal buksina? Halos tirabi kami agtugtug-tugan. Iti September 1 ni Rugyan May, nangganatattanab, nabiyag kami pa. Sapay kumangartahan kami pa'y makmatay, tanumabot ni pa'y di December. Pagkatumakan ni December. So nga dagiti makmatay apo, gusto pa'y laan. Ayos kailan ta? Makaito eh. Family picture. Kaya nalutin pansit eh, namutan sa kawaya. Family picture di tayo. Sa kayo ng pamilya amin. Sige. Ayan kong bandan. Kitarong pudno makapaseksi. Pampakinis, tiko din aper-permin. Basta tarong ganda sustansya. Tay tarong manamsek ilanganan. Tarong iti bigat, tarong iti agaw, tarong di nabigay na di masabya. Tarong di matuon, tarong di parbangon, tarong makanayon ay di makauma. Naging mas tinarong, naging mas tinarong, uray tarong magkantanayon. Tarong atinurta, tarong apinakbet, naging mas katalaga. Salah-salah kong siya, ano mayak mo? Iwag-wag ko masilisap ko ito nabubasay. Baka salah-salah ka mo. Tama naman niya. Ayaw. O kita pang makadalisan na. Nawara dapat tayo. Jaga Bangir. Right. Ay, ayan yun na. Awanaw. Ay nga, nabugas kayo. Kasla kayo mula na rito. Kapilatan yung maluwa. Surut-surut ka pag nakakay dito. Ito yung mag-aya. Ha? Gaya, di ba na? Gaya. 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 Kumusta? Kumusta kaya? Kabutin kayo ng kinasuray. Para kayo tayo. Wala ka mo nagkampanya, no? Madali, kabutin ka ng kinasuray. Sana mga kapagdikira kayo ay. Di ba mo may bukaws? Ako umalis na mga kamay. Pwede na ako nakukunyaw. Shout out. Ayan. Umalis na mga kamay. Madinawag kaya. Agaw, maestra. Tarong itibigan, tarong itialam, tarong tirabi, ay nagigos sa biyang. Tarong di matuon, tarong di barbangon,
pagkaubang. Naging sinarong, naging masinarong, kulay, tarong magan ka na yun. Tarong at inuta, tarong at pinapet, naging masya talaga. Naging masitarong, naging masitarong. Nakapoy kayo ta, nakapoy. Ang pambato yun din ah. Basta kayo at susublay. Uray tarong at kanayo. Alright, eh, maraming salamat po. Nag-ako na request yo. Ayan lang, request kayo lang kada kami apo. Ayan, salamat.